Naramdaman sa Naga City at ilang bahagi ng Camarines Sur ang pagyanig na mula sa sunod-sunod na lindol sa bayan ng Claveria, Masbate. Tectonic ang origin ng naturang pagyanig. Ayon sa FIVOX, kasunod yan ng magnitude 5.4 na lindol nitong Lunes, July 13, na nasundan ng sunod-sunod na pagyanig na ayon sa FIVOX, maituturing ng earthquake swarm. Ang earthquake swarm ay sunod-sunod na paglindol sa iisang lugar ng walang malinaw na main shock na sinusundan ng mga aftershock. Mula July 13 hanggang July 14, umaabot na sa 54 ang na-record ng ahensya na pagyanig at patuloy pa rin ang pagyanig hanggang ngayon. Kabilang sa mga naitala ang 5 lindol na umaabot sa intensity 5, magnitude 1.6 hanggang 5.4. Magnitude 1.6 hanggang 5.4 naman ang average na lakas ng mga pagyanig dulot ng earthquake swarm na may lalim na 1 hanggang 45 km. Patuloy naman ang paalala ng mga otoridad lalo na sa mga nakatira sa mga baybayin na manatiling mapagmatsyag, sumunod sa mga abiso ng FIVOX at mga lokal na pamahalaan at isabuhay ang duck cover and hold sa kakaling muling lumindol. Samantala panahon ng COVID-19 pandemic o October 2021 nang huling maramdaman ng earthquake swarm sa Camarines Sur. Regine Boy, CSN.